Good morning mga kaibigan. Sports day tayo ngayon. Mag-sports po tayo. Lalo na po yung mga nandyan sa kanilang mga tahanan, sa mga apartment. Kasama ko po ngayon si Coach Kim Alpanyo ng Naga City. At siya po ay coach ng ping pong or table tennis. Hi Coach Kim. Hello po, good morning po. Hi Coach Kim. Kasi yung iba na nasa lockdown o kaya mga nasa bahay lang. Paano po sila pwedeng maglaro ng ping pong din? For a little bit of introduction lang po, table tennis is really a good sports. One of the benefits po of table tennis is it enhances your brain. Like for example po kung kahit yung pagiging makakalimutin nyo, whether kung anong edad ka man, bata or may edad ka man po like matanda na, isa po sa benefits ng paglalaro ng ping pong is nawawala or nababalik niya into memory, natutulungan ka niya na hindi ka maging makakalimutin. Wow, So, I need that. Opo. And then aside from the physical and emotional and psychological benefits of table tennis, sa sa mga varsity po namin, yes, marami na po din kaming natulungan na nagkaroon ng scholarship and they're able to graduate with scholarship. So malaking Okay. tulong po yon when it comes to finances and education ng mga bata. And siguro po dun sa mga bata or mga kahit high school or college na hindi marunong magpingpong, sabi po kasi sa amin, for us po kasi, kahit anong table, whether official table tennis, Table sa lamesa. na table, Table na ng ginagamit kainan. for training or kainan, pwede nyo Okay. pong gamitin to play table tennis. Okay. Pero Magkano po ba pag bumili ng table tennis na racket or anong tawag dyan? kung beginner po kayo at hindi pa naman po kayo marunong, pwede naman po kahit yung mga 500 pesos na racket. Dalawa na yan kasi di ba partner? Opo. May bola naman na po yan? Meron na po. Meron na siya. Dalawang Okay. piraso na po siya. And So, yun po. okay, dapat po pag pinalo mo yung bola, kailangan pababa lang o pataas? Actually, meron po kasing basic talaga or proper teaching kung paano ka mag-start. And the first thing na tinuturo po talaga namin sa player is yung grip. So, or sa Tagalog po kung paano maghawak ng racket, kung paano yung tamang paghawak ng raketa. So, yun po, una grip, and then pangalawa po is control. When it comes to control, since table tennis po yung bola na ginagamit po namin is polyball, made of plastic. So, hindi po kagaya ng ibang sports like basketball, baseball, or softball na malaki po yung bola that you have to hit the ball so hard para pumasok siya. Sa ping pong po, you really have to learn how to control yung lakas mo at kung paano mo kung malakas or mahina, meron po kaming mga ganon. So, kailangan yung unang tinuturo talaga po is control. Control. So, magaling ka mag-control kasi po yung pagpunto sa ping pong rin is paglabas na yung bola, puntos na ng kalaban. Okay. Pag hindi mo na palabas, Dito na ata yung mga tuturuan mo, coach. Nag-jogging, ano? physicals muna bago Nag-jogging ang mga bata. So, mamaya po siguro i-feature natin. May nag-exercise na pala. Thank you, Coach Kim. Thank you po. Okay na? Ay, naman. Good morning, Coach. Coach,
Paano po maglaro ng table tennis pag halimbawa sa bahay lang po? Hindi naman sila lalaro sa mga competition. Apo, una po, kasama na sa bata yung warm up muna sila kasi para maiwasan yung mga injury. Okay, warm up Then, muna. opo, kailangan natin muna Yung mga sa shoulders po, shoulder. Meron po tayong physical exercises na ginagawa. And then, meron tayong mga tulad ng ginagawa ng mga bata na nag-warm up talaga sila physical. Okay. Para unang-una maiwasan yung mga injury and then sakit ng katawan. Yan po yung routine. Apo. Then, Coach, ilang taon ka nang naglalaro po ng table tennis? sabi ko nga po sa mga bata, late na ako kung saan late na tayo, Ah, naging enthusiast sa table tennis. talaga Ako po po? college na po ako nagkaroon ng Sa college. interest sa paglaro ng Okay. table tennis. Sila po yung mga bata, elementary pa lang. So, kaya tinitrain niyo po sila. Oo, sabi ko nga, Coach ka po ng sa table tennis po, ng ako, sa Naga Naga College po. Foundation. Thank Opo. you very much po, sir. So, And then bali sa bahay po, ma'am, tuloy ko lang, kung wala silang table, meron tayong mga ginagawa kasi mga shadowing, anong shadowing po? po, yung nag-a-act po sila, habang nilang racket, and then shadow sila, forehand, backhand, after nila mag-trip, and then after that po, mag-ball control sila. Meron po tayo Sa kamay lang po. And sa bola po, talbigin natin yung bola sa racket natin para yung timing and then yung mata natin nakafocus sa racket. Kasi Okay pag po. hindi po focus yung mata natin, hindi natin makikita yung bola, hindi natin siya makasabit na tatamaan, sigurado yan. Hindi, kung meron po silang table, kung may table po sila, pwede naman po silang, Dapat po yung mahabang table po, sir. pwede naman po kasi mag-walling. Ang tawag po sa dito. Pwede po sa cemento. wall, igaganong-ganon mo. Pwede sila mag-walling. Ang tawag po na is walling. Okay po. And then, Sir, anong pagkakaiba ng table tennis po sa ping pong? almost parehas lang po. Kasi pare- meron po kasi tayong, yung Sa ano po? yung po kasing ping-pong, minsan meron po kasi tayong mga tinatawag na sandpaper. Hindi, yung kasing racket, marami po yung klase. Meron po tayong tinatawag na bat racket, yung ordinary. Then meron tayo yung tinatawag na rubber, Okay po. yung in, saka out. Yung in, yung ilalim, yung ibabaw, okay. yung plain, na merong parang, tapos yung kalabas naman, yung out, yung bola. So, And then dapat meron po, tayong sa ginagamit loob po na- yung parang may rubber na konti. Meron po okay. tayong sandpaper pa rin. Meron po tayong sandpaper na nilalaro po sa word of ping pong pantawag. Okay po. Meron po kasi, yung sandpaper pa po ginagamit. Meron po yung kasing sandpaper, napakahirap po kasi siya gamitin. Mas mahirap Kasi po yun. madulas po kasi siya. Yung ginagamit lang po yun ng mga skilled and professional naman nila. Pero po, kung search Sa po, Pilipinas po, sir, anong school ang nagka-champion? karamihan po kasi sa national, ang napipili po kasi maging Philippine team. Karamihan, Lasal, Okay. Teneo. Pag from Naga or Bicol, Meron naman po tayong mga naglalaro na napipili or nasiselect sa palaro pang bansa. And then yung school, sila na nagre-recruit. okay. Di ba yung isa nating player taga-Naga, and then totally taga-Kamsur siya Baaw. Pero sa Camarines National School siya nag-aaral. And then, nasa UST po siya po sa ng UST. Pero Doon po, siya nag-senior high school. ang Naga-college kayo po, represented nyo. Totally po yung nag-college. Ako po, nagsisimula pa lang po kami, bali 2 taon pa lang po ako dyan. Okay po. Almost, ang ginagawa ko ngayon, inalagaan ko sila, then mag-recruit, Okay. and then palaking yung team. Kita ko po, magaling ka po maglaro, sir, sa ano. Sabi, kasi po, Meron na rin bang meron nag-champion po, na po kasi sa mga coach, ako po, as a part ako, mas maganda po na marunong ka, pero mas open po kasi yung mind ng coach na. Kasi pag coach po kasi karamihan, busy ginagawa niya. Ang player po kasi, mahirap maging coach kasi hindi naman sinasabing lahat. Okay. Kasi yung karamihan, yung standard nila, gusto nila makuha yung player. So hindi po dapat. Kasi iba naman yung player, iba naman yung characteristic po, yung skill po. Okay. Iba naman po yun doon sa pagiging outcomes ng player. Okay. So basically Pero po, malaking influence po ng coach sa mga players. yan po ang pinaka, sabi nga natin ang coach natin, pwedeng maging teacher, pwedeng maging second parents Apo. natin. Sa laro natin siya nag-iingat. Thank you po, sir, sa very thankful po. pag-training nyo ng mga bata. Welcome Salamat po. Sana po, marami po tayong ma-encourage, makuha ang mga bata na. Kasi ito po kasi, Pwede sabi po nga ba, din sir, sa- may maglaro din kahit na sabihin natin na
wala silang kakayahan. Halimbawa, wala silang pambili. O paano po ang bata tapos may alam niya na may skill siya. Pwede pa Ang ano po kasi ma'am, kung ang ano po natin ang table tennis is a sports for a lifetime. Gusto sabihin, simula pa pagbata ka hanggang matanda ka na, pwede ko pong laro yung table tennis. Okay. Like you, sir. Hanggang Then, ngayon, ano po, you're sport still for a very lifetime good. po kasi ang table tennis. Sana po mag-enjoy lahat. Apo. Sir, salamat po. Sir, ano po ang Benji po. Sir Tawag Benji. Benji po. Benji. Coach Benji ng Naga College. Apo. Thank you, sir. Welcome po. Yung balon. Nandito na yung magagaling na mga bata. Say hi. Ito ang galing-galing nito. Tapos siya ang galing-galing din. Ang galing-galing nila maglaro. At saka nandito rin yung mga girls. Mamaya po siguro. Magpa-practice muna sila.